Pulisya nag-ikot sa mga vape shop. Kaugnay ng balitang yan, may live report si Russell Simorio. Russell? Jasmine, seryoso ang pulisya sa bagong direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na hulihin na mga gumagamit ng vape sa mga pampublikong lugar. Ininspeksyon ng pulisya mga tindahan ng vape sa San Carlos City, Pangasinan kaninang umaga. Kasunod ito ng inilabas na memorandum mula sa Philippine National Police Headquarters na arestuhin ang mga gumagamit ng vape sa mga pampublikong lugar. Ito ang bagong tututukan ng pulisya bilang pagtalima sa kautusan ni Pangulong Duterte na ipagbawal ang paggamit at importasyon ng vape sa bansa. Sa ngayon, in-inform natin lahat nang sa ganun ay malaman nila, then afterwards implement na natin yung batas. Sakop pa rin daw na Executive Order 26 o ang nationwide smoking ban sa mga pampublikong lugar ang bagong direktiba. Dismayado naman ang mga negosyante ng vape sa lalawigan. Masahit sa amin mga nagnenegosyo ng mga vape. Pero kung ganoon lang mangyayari, baka kailangan nating sumunod. Ang vape user naman si Marco di niya tunay na pangalan, hindi na raw magve-vape sa pampublikong lugar at mas magiging responsable sa paggamit nito. Simula po nung nag-vape ako, yung pag-yoyosi ko nabawasan ko, yung dating isang kaha ngayon, 5 beses na lang. Minsan, hindi na nga tatanggalin ko na. Ipinag-utos ng gobyerno na ipagbawal ang paggamit at importasyon ng vape dahil sa banta nito sa kalusugan. Sana po wag maging pasaway sa sumunod na lang sa ating batas. Jasmine, bukod sa arestuhin na mga gumagamit ng vape sa mga pampublikong lugar, pagmumultahin rin sila mula 500 pesos hanggang 1,000 pesos sa first offense, 1,000 pesos hanggang 5,000 pesos naman sa ikalawang paglabag at 5,000 pesos hanggang 10,000 pesos sa ikatlong paglabag. Balik sa iyo, Jasmine. Maraming salamat, Russell Simorio.